A day in my life as a Filipina worker dito sa Australia. Day nga pala, Friday, wala akong pasok sa isa kong trabaho. Kaya after ko ng aking unang trabaho, ay umuwi ka agad ako ng bahay. Tapos nag na ako ng aking lunch kasi 1.15 yung out ko. Kuha okay. ko mga halian, ay sinalang ko muna itong aking mga labahin dahil punong-puno na talaga at umaapaw na sa basket. <laughs> Dalawa nga lang kami pero umaapo yung basket ko. Hindi ko alam kasi hindi ako naglalaba dahil sa sobrang lamig nga at nakakatamad yung panahon namin. Multitas na nga ang ginawa ni Inday nyo. Pagkatapos nagsalang ay lumabas ako. tiningnan ko nga kung may love letter ako. May nakuha nga ako at ito yung mga nangihingi ng donation dito. 4.45 na nga ng hapon umalis kami ng bahay. So bago kami pupunta sa aming dinner date ni uncle nyo ay dadaan muna kami sa price line kasi magpa-vaccine flu siya. Required ito sa kanila yearly. Kapit nga lang ito itong price line sa amin, nasa central lang, nasa 12 to 15 minutes lang ang drive. Kung nagaantay si uncle nyo ng kanyang flu shot, sabi ko sa kanya, dito lang ako sa mga pabango. Alam nyo naman si Inday nyo, tirador ng mga tester tataka ako sa kanya bakit nakaupo siya at may naantay. Ang sabi daw pala sa kanya, antayin niya ng ilang minuto. Baka daw kasi may reaction yung gamot na itinurok sa kanya. Ay wala namang reaction kaya good to go na kami. Kaya dumiretso na kami at on the way na kami sa aming dinner. So ng gabi ang binok kong dinner namin. Pero dahil maaga kami dumating at 5.30 ay pa lang ay nando na kami. Kaya nagantay muna kami ng 30 minutes. pakalamig nga sa labas kaya tamang tama pagpasok namin. Dumiretso ka agad ako dito sa kanilang stone fire. Maraming tao pero mayat maya ay pumasok na sila kaya ako pumalit. Buffet nga pala itong aming pinuntahan pero nagulat ako kasi last month nasa 60 plus lang yung aming binayaran. Ngayon 80 plus yung aming binayaran. Worth it naman kung masiba ka. Thank you. Sabi kasi ni angkol nyo, nakakaumay naman yung laging lutong bahay, kaya lalabas naman kami para naman maiba naman yung ambience namin, lagi nalang apat na sulok ng bahay yung aming nakikita. Dahil hitad na hitad na yung tiyan ko sa kabusugan kaya naglakad-lakad muna ako at dito ako napunta sa mga dessert selection. So kung ma ikaw mahilig sa mga dessert, sa mga matatamis na andito lahat makakain mo. Medyo bumaba na yung aking mga kinakain, nag-dessert na ako kasi mas masarap yung kanilang dessert, hindi masyadong matamis. Ito naman si uncle nyo ay kumuha ng kanyang paboritong pudding walang kasawa-sawa roan ko nga siya na yung kakainin niya, yung mga pagkain hindi namin nakakain araw-araw. Pero ganun pa rin, yun pa rin at yun pa rin ang kanyang pagkain. <laughs> Nan mo nga itinulak na niya yung kanyang bowl, hindi na daw niya kayang ubusin yung kanyang puding dahil sobrang busog na siya. Dahil wala na nga kami mapaglagyan ng aming pagkain, kaya niyaya ko na siyang umuwi at sabi ko sa kanya para naman magpatunaw tayo ng ating mga kinain sa bahay. Kung palabas na nga kami ng hotel, nagre-reklamo siya na sobrang bigat na daw ng kanyang tiyan dahil napakarami daw ng kanyang kinain. Eh ikaw ba naman? Pinuno ba naman yung isang bowl ng puding? <coughs> Dawi na kami pa uwi ng bahay. Tinatawag na daw siya ng kalikasan. Sabi ko, pigilan mo, pigilan mo. Malapit na tayo sa bahay. Sit for today's video. Thank you for watching. Bye!